mga kasinag, salamat po sa inyong liwanag sa pagbibigay sa akin ng sinag. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel at sa manonood ng aking mga video. Maraming salamat po sa inyo. At isang maliwanag na shoutout po kay Maripi Aro. At shoutout na rin po sa aking asawa na si Barcho Gisik at sa aming tatlong anak na si Joyce Ebon, Jan Matthew at Janelle Chloe. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Oh, mga kasinag, napakaganda, ang saya. Ang ganda mga kasinag. Napakaganda oh. Oh, ang sarap mga kasinag, napakaganda. Sarap siguro maligo dyan mga kasinag oh. Parang sarap tumalon. Ang ganda ng lugar na ito. Napakasarap pag-gala-gala dito mga kasinag. Pare-relax ka. Oh. Ang presko ng hangin. Mamamangha ka talaga sa ganda. Napakaganda oh. Diba? Sarap mag-gala-gala dito. Napakaganda mga kasinag oh. Diba? O yan mga kasinag napakasaya. First time kong makarating dito sa lugar na ito. Kahit medyo mainit siya, sulit naman yung pagod. Ang sarap oh. Sarap pagmasdan. Nakakamangha. Napakaganda pala itong lugar na ito. Ayan, dito tayo. Kaya makasinag. Nakita nyo ba? Napakaganda no? Pupunta tayo doon sa harapan.
Titingnan natin kung anong ganda ng harap niya. Kasi andito sa may gilid eh. Doon na tayo pupunta sa harapan. Ayan mga kasinag, andito na tayo sa harapan. Ang ganda dito sa harapan, oh. Tingnan nyo mga kasinag, napakaganda. Oh. Ang ganda pala itong museum na ito. Ang ganda ng museum. Magandang araw mga kasinag. Salamat pala sa inyong liwanag sa pagbibigay sa akin ng sinag. At maraming salamat pala sa mga sinag subscriber dyan. Maraming salamat sa inyo. Sana hindi kayo magsawang manood ng aking mga video. Maraming salamat. Ayan mga kasinag, pauwi na tayo. Nakita na natin ang ganda ng museum na ito. Diba? Talagang napakaganda naman talaga. Oh. Diba? Ang daming tao. Ang daming taong gusto pumasok. Uwi na tayo mga kasinag. Dahil ang oras na ay 3:45 ng hapon. Hindi naman ako nakapasok sa Philippine Consulate. Sulit naman yung lakad ko kasi nakarating ako dito. Napakaganda ng lugar na to. Ang daming tao. Ang daming tao gustong pumasok. May entrance eh. May entrance ang pagpasok dyan. Hindi ako pwede dyan kasi wala akong immerse side eh. Napakaganda, nakakabangha ang ganda. Ano? Ayan mga kasinag, oh. Sarap sa pakiramdam. Ang sarap dito, magpasyal. Mag-i-enjoy ka talaga. Diba ang ganda mga kasinag, oh, ang sarap pagmasdan. Diba? Napakaganda. Ayan, uwi na tayo mga kasinag. Talagang napakaganda, wala akong masabi. Pauwi na ako ng Alcos. Ayan mga kasinag, pauwi na tayo. Andito na tayo sa metro station. Kagagaling lang natin ng museum.
andito na ang train. Shoutout pala sa kanila. Ayan mga kasinag, kababa ko lang ng train. Andito na ako sa Alsapa. Para pahinga muna ako, napagod ako. Nakakapagod pala. Wala akong masabi sa ganda ng museum, nakakamangha. Wala akong masabi kanina. Sarap niyang pagmasdan. Sobrang ganda. Yun pala ang Museum of Future. Yung museum na yun. Ayan na, medyo nakapagpahinga na ako mga kasinag. Bumaba na tayo. Sasakay naman ako ng bus papuntang accommodation. Pabalik ang Alcus. Ayan. Ang oras natin ay 4:10 ng hapon. Ayan, baba tayo mga kasinag. Logi dito mga kasinag, pagpataas may elevator. Pagpataas may escalator. Pagpababa, wala. Ito mano-mano. Step by step. Ayan mga kasinag. Ganda no? Baba na tayo. Oras na mga kasinag. Kailangan nating mag-punch bago umuwi. Yan, bago lumabas. Uwi na tayo mga kasinag. Yan mga kasinag, nakasakay na tayo ng bus. Pauwi na tayo ng Alcus. Daming tao, punuan. Ayan mga kasinag, malapit na tayo bumaba. Pagod ako mga kasinag. Pagod. Biyahe. Ayan mga kasinag, nakarating na rin tayo. Andito na tayo. Ayan mga kasinag, sa haba ng biyahe, andito na, nakarating na ako, andito na. Hanggang dito na mga kasinag, bye bye!